dito pa rin lahat ng gumagana. Pagpatayin ko dito, patay lahat doon sa labas. Kaya binabago natin. Gumawa tayo ng paraan. Yan. Yung drawing natin. Ganito kasi nangyari niyan dito. Ito yung linya natin. Yan, ito yung source natin. Ito yung galing dun sa breaker. Ito yung breaker. Yan. Yung dalawa yan, yan galing yan sa breaker. Saka ito yung dapat dito yung Johnson box niya. Pero ang ginawa ng dito dito nagawa nito, yung isa dinirekta niya dito sa ilaw. Yan, gawan natin ng ilaw. Yan. Yan. Yan yung ilaw. Dalawang wire yan. Tsaka yung isa dinirekta dito sa ginanyan niya sa switch. Dito na siya nagawa ng Johnson box. Oh. Yan. Dito na siya gumawa ng Johnson box. So, ito yung switch. Dito na siya nagtatap, ganyan. Dito yung splicing niya. Itong dalawa. Yan, splice yan dalawa. Yan, splice yan dalawa dyan. Dito na siya gumawa ng dapat yung Johnson box dyan, dito lang. Oh, mali. Dapat ganyan yan. Dapat ganito. Yan. Tapos, yung box dito. Gawa natin ng box. Yan. Yan. So, ito yung box. Example lang yan. Ito papuntang ilaw. Puntang bombilya. Ayan. Saka dito papuntang example lang to, papuntang switch. Ayan, switch nya. Ito sa source natin to. Dito yung breaker. Dapat ganito nangyari. Tapos source papunta dito sa ilaw, ganyan, i-splice yan dyan. Tapos yung isa dito papunta namang switch. Yan, ito yun. Tsaka yung galing sa ilaw direkta naman dito sa switch. Yan, ganun lang kasimple sana. Oo. Para pag mag-extension tayo, halimbawa dito, ganyan, mag-extension tayo. O, dito. O, papunta dun sa labas. O, papunta tayo dun sa labas. Makuha na natin yung linya galing sa breaker. O, tap ka na lang dito. At saka tap ka na lang dito. O, andyan ang linya. Punta sa labas. Paano pagka ganito? Dito na yung box. Wala dito. Yung isa lang makuha mo linya dito. Kapag kukuha ka ng linya papunta doon, oh, saan ka kukuha? Dito na sa ilaw yung isa nagaling. So isa na lang makuha mo dito, ganyan. Saka yung isa sa ilaw. Kaya pag patayin yung switch, patay din yun, yung dito. Yan ang nangyari dyan. Kaya ang sabi ko dyan, kung sa akin lang, mali talaga. Mali siya. Hindi dapat na ganun. Dapat yung Johnson box dito, o kaya dito. Hindi dito sa switch. Dito na sa switch nagawa ng Johnson box. Ngayon ko lang nakakita ng ganun. Sa dami ko nang pinag-wiringan, ngayon lang ako nakakita ng ganyan. Iwan ko kung anong diskarte niya. Ayan guys, pinaliwanag ko lang kung alin ang mas madali. At saka pwede ka makapag-extension. So, yan lang guys. Na magustuhan nyo yung video at saka matutunan nyo rin. Madali lang, ganyan lang kasimple. Okay, saka ito
problema na naman. CEO natin yung switch. Oh. Kailangan dalawa ang baon bago iilaw. Oh, walang ilaw. Oh, iyo natin. Oh, wala pa rin. Ayun, iyo natin yung taas. Oh. O, saka na siya umilaw. Ayan na, i-off natin yung isa. Oh, mawala. Oh. Wala. Oh. On natin uli. On natin uli yung isa. Ayun, umilaw na naman. Off natin dito. Sa taas. Oh, mawala. Oh. Dalawang switch sa isang ilaw. Ito problema na naman. Oh. Ano kayang nangyari nito? Yan, ayusin natin. Ito, buksan ko muna to. Baka hindi mali lang pag-tap. Yan guys, yung gagawin natin kasi itong unang gumawa nito, mali kasi yung pagkagawa. Yan. Sama ko yung kasama ko, si Buddy Litiyo. Kababayan natin. Yung wirings na ito, kasi mali yung ginawa ng dati. Hindi pinaabot yung source dito sa sa utility box. Kaya nahirapan akong hahanap. Ang ginawa niya, yung isang source kinabit diretso sa ilaw, yung isa dinirekta dito. Dito na pinutol sa junction box niya. Kaya nawala yung isa. Magtatap kami doon sa papuntang labas. Hindi namin mahanap yung isa. Nadugtong ko naman, pero dito pa rin yung switch, dito pa rin lahat gumagana. Pagpatayin ko dito, patay lahat doon sa labas. Kaya binabago natin. Gumawa tayo ng paraan. Direkta na lang natin doon sa main switch breaker. Switch breaker. So, gagawin natin. Shout out pala dyan si EGD Pass TV. Rigo Vlog TV. Sa binabati ko yung Idol, Harabas at saka Pat Boys, mga Madrid family. Madrid family pala. Magandang araw sa inyo dyan. May kun ako doon. Ha? Gusto mo? May? Pangkan. Repair? Oo. Hindi na? Hindi na? Ayan. Yung isa dito, putulin na lang natin ito. Ay, dugtong na lang mo? Oo, bugtong na lang. Direkta na to sa ano? Breaker. Oo, breaker.
sungkit ka pareho. Ha? Oops. Labas. Ay, naputot na. Sira. Ito. Punta natin dyan. Sige, sige. Ang hirap na ito. Hindi. Ako na rin yan. Hindi na rin ba? Oo. Wala siya sa kaso. Ito lang siya. Sa ilaw mo kung siya sa taas kung siya nagtagi. Paano? Kaya mo, karan lang. Ayun, dito ko chili lang. Yan, sundan mo lang ito. Tapos na. Diba? Slice. Ano yan? Ito. Ayan o. Tubo na So yan, ito na guys, na-connect na natin. Yan. Subukan natin pa ilaw. Oh, okay na. Saka patayin natin yung yan, nakauna yan. I-off natin. Nawala. Ilaw. Nawala. On ulit. May naka-on yan eh. Dati pag kailangan dalawa naka-on eh. Subukan natin patayin kung mamatay yung ilaw. Wala. Buhay pa rin yung ilaw. Naka-off na oh. Yung nasa taas. So okay na. Solve na yung problema. Kanina siguro, kanina mali yung pag-tap nito. Parang nagsama yung dalawa. Kasi dito lang kumuha yung kabila o yan, jumper na lang yung pula. Ginumper na lang dun sa kabila. Yan. So okay na guys. Post natin sa YouTube. Ay, kakatapos lang ano. Kain muna. Pinaliwanag ko na sa kanya kung bakit nangyari yun. Sige na, madam. Kain tayo, kain. Kumuha ka na ng ano? Nang. Ay, asa yung stand ba ng